Sumama ka ulit sa amin. Bumili ka.
Bakit ganito mo ka? Pagod na pagod siya kanina masyadong. Partial ano eh, partial. Feeling ko reaction mo yan. Kasi lagi pa rin siya pupasok eh. Kapag after ng game niya, papasok siya sa iba. Okay, ganun siya. Dahil pagod siya. Yes. Maawa sa kanya yung kalaban. Pag-ibigay pa natin yung shutter ka. Tap.
Paul, court 6 ka na. Okay lang po. For the nice, Jane, kasama tayo. Ha? Ikaw kasama, baliw. Ha? And then Paul, for you have to erase. Ah, sige. So I will not erase it. Okay ko yan. Ay, hindi pwede. Kasi nagiging nice. Nice. Okay, nice. Ito talaga yung malakas, hindi dumarating. Dapat. Dapat ba? Dapat. Bakit ito niya ito? Ito ang team natin. Grabe. Tapos nyo agad. Ay, saan? Dito.
Marshall. Uy! Bless you, sir. Bless you.